setan na bubay. Kagi ako setan na siya anak winin. Alim, bala-bala siyang kawala, kaswata nga nabugwato na setanan. Tinalabuta ka no. Tinabangara ka nakabulungi, tinangnabo ko pamumulo. Hindi ka na nangatawan. Tinas ka naman ng mga alim na kompleto, nabo ko kompleto. Pakilo ba sa lima kompleto? Nabo ko niya nagagandutan, nauna lima. Nauna lima, bala siyang kawala. Gini ka niya kurong. Taraw! Sasami aswa! Lawakan mo mga wata. Ay do bagwataw na rumiri-gari mata niyan. Tiga na dia panamitaman ako. Masya kan itatandangan niyan. Ino miya sokara ko siya. Nakagido kong maili ako na natika na studa sa setan. Limuwala ka, natatandangan ako yun. Nawak mapikir sa ayator ko siya, nabunong setan na, initawara ka nun. Allahu la ilaha nun. Namiali ka na, miya gariwara. Namiya ko yung awaderan, manakabentong. Tiga lino kayo ni, tiga nagkatotong ako. Natin namiya teko. Upo niya matotong, namiya totong ako pan. Natatandangan ako yun. Natiga lino ka nagkatotong. Tinadingan ako matya na karang na miya kayo. Namado ko miya kasari. Tawala miya sarba. Natatandangan ako yun. Tiga na ako. Para dia kena kebajar ka baro. Tiga na, magawa ko ron. Asya ko ron akin. Tiga na to. Tiga na magawa ko ron, asya ko ron akin. Tiga ka na ubadinan na di ko mong pagawa. Nasa ka ni sulukan yan. Tiga na kanina na alim, matuno to. Amya nagka ka na magaw, tiga na magaw. Tinami ko na, di ko mato, nakatab siya magaw. Tiga na yawida ka na magaw, nasa ka ni sulukan yan. Tiga na ka na doon, alim, bala sa ngawalan, napakalutang. Tiga na siya, pakalutang, marari ka. Sa kalitig mo niya sa syaitan. Nalim, wallah, kami ag-study ako, tiga ka na kawat tadi man. Nagira, miya kapag emergency siya. Maluton mag-metro, may ito katawi taon. Okay, kadi ka pa kaya mga kalaking sosyetan. Ino sa umat, miya badak yung sosyetan ini, piya makaw siya din. Korea kan no sosyetan. Umar, bugay nga di ko bupatay. Niya pa na pututawluak. Nasa ka, sa mga sa tuwede tapo katitika, na namin nagkaroon ng mga badunga guriya di siya liya, di kitada. Di sumya tayo miya tonro. Na dito na pakatititikad, na tinigra ka, mapit tabod. No kayo ka, na di ka ditatagin mo na petiti ka, na painalabso to ako.